So guys, maglalaro tayo ng Geometry Dash kasama si Miko. Ay! Uy, Lay, maingay na mo. Saan ko na? Hindi, sobrang ingay. Tete, mabaho. Kailangan pa ng mas mahina. Yan. Hindi. Okay na ko control guys. Geometry Dash! Panalulin mo ako. Diba? Ako, dahil pro ako, easy lang tayo. Stereo madness. Just stop and you will jump. Madaming Geometry Dash guys. Madaming Geometry Dash. Di-download namin lahat ng Geometry Dash dati. Ang dami na bulak na naman dito. Miko. May airplane to, may parang ano ng UFO. Robot. At box. Coin yun guys. Galit na si teacher. Kulay yellow. Okay guys. Parang 10 tao. Gaano kadaming 10 tao? Nag-uusap lang papa ko at mama. Face to face na kami. Hindi na kami gagawa ng umaga na videos. Kasi wag mo akong guluhin. Kasi yung mga dadalhin. Why do I always forget? Who or what? Sabi ko ma'am, hindi ako makakapunta. Ako na lang yung sa slots niyo. Miko, sana mabilis yung school natin. Sana mabilis yung school natin kasi the good shepherd, kapag nag-face to face, 7 tayo magsisimula hanggang 2. Ako, pag grade 3. Ano? Hindi mo pa alam, di ba? Yung mga baby nga doon kasing paglabas namin, mas matagal nakalabas yung mga baby. Para mas madaming matutunan nila. Busy kasi ako sa kantin. Madaling araw pa nasa kantin. Ang ganda kaya nun. May tulis ako doon.
nila mag-sit. Si Venus lang. Hindi, minsan si Tuti. Minsan lang si Tuti. Minsan lang nakikinig si Tuti, pero si Venus lagi. Guys, yung girl dog kid to adult, ano lang yon, yung baby na aso sa amin yon. Tapos yung malaki na aso sa tito lang namin yun. Miko, ayaw mo i-download yung lagi natin nilalarong Geometry Dash. Yung girl Sub-Zero. Yeah. Bakit? Maganda yun. Hindi kailangan yung bura yun. Bakit? Joke lang pwede. Pero mamaya, yan. Kasi makakapsal lang sa Ayaw mo ko yung call mo. Buti nga hindi ko nituloy yung rage ko. Ah. Ginugulo! Sinabi ng i-charge yung gagamitin. Okay guys, ayun lang ng video. Hindi ako nanalo.